So we're here now at our casita. Casita 31. And ito na yung room. Keycard nila, wooden keycard. So lagyan mo natin. Bukas. Ayan. And this is the room. Wow! Sandali. Oo, lahat pwede makain na. Ito na yung room namin. Quick tour. Ayan si Donya. At nakasama namin. Aba si Don. Wow! So, dahil tatlo kami, dito ako, tapos dito sila dalawa ni Mama. And then, ayan, punta tayo sa aming area na favorite. Oh, diba? Yayamanin. Yes, we have a complimentary hats here. Oh, ito ako, di ba? May sampagita. Basang-basa na ako ng pawis, pero okay lang yan. So, tingnan mo yung view niyan mamaya. Bag makakita tayo ng bayawak mamaya, masaya. Tapos may bathtub. Punta tayo ulit kay Mama. Ano ginagawa mo dyan? Picture. Ang ganda dito ni Mama, oh. Mukhang yayamanin. Kamusta naman ang outfit for the day? Okay lang. Maraming pagkain, no? Oh, diba? Ito, ano naman itong laman? Yellow! Yellow pala. Ito yung drinks. Uy, dito refillable. Refillable siya. Ano? Yan, yung mga yan. Itong kinakain nyo hindi. This is free. Uy, tira nyo ako sa isa. Uy, ano? Kinakain nyo. Ano ka, bro? Doon na doon. Tira na yan, man. Pwede kayo sumama sa fish feeding nila. Hindi ko alam kung anong oras. So, punta kami ng snorkeling. Hindi ko alam kung nasa kasama ko. Tagal na naman niya. Ito na yung driver namin sa baba. Ayan na si Madam. Ayan, sa baba si Madam. Madam? Hi! Baba naman. Para ka raw lagi inaantok pagka nag-hi. Teka lang ah. So, paano rin ko yun? Tinatawag na ako ng mga alipones. Yung mga video na yan, ipapasa mo sa akin, ha? Sandali lang, sakay ako. Ay, madumi. Pakitawag ka na clean. Dali. Ano kanin sila lang yun? Makapalagay ako sa bed. Ano ba nalita? Beach club tayo. Sa kinainan natin.